Hello guys, welcome back to my YouTube channel. This is your John Ray PH. Ang video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano pagalawin ang trending 3D AI photo ng walang binabayaran. Nasubukan nyo na ba? Mayan ang katsa, kay natutuwa, tulad ni Alinda. Nasubukan nyo na ba? If you're new to my YouTube channel, make sure to subscribe and like the video for more tutorials content. Let's get started. Buksan ang browser or Google Chrome. I-type ang Google Gemini. Pindutin ang Google Gemini. Dito sa baba, pindutin ang plus icon. Pindutin ang Files Upload. Dito sa gallery, piliin mo yung photo na gusto mo i-upload into 3D AI photo. Dito sa Ask Gemini, isulat natin ang prompt. Dito may prompt akong hinahanda, pwede nyo po itong gayahin. Ilalagay ko ito sa comment section para makopy nyo ang prompt. Kapag nakopy na ang prompt, balik po tayo sa Google Gemini. I-paste ang prompt. Kapag na-paste na, pindutin ang send icon. At maghintay po tayo ng 1 o 10 segundo para ma-generate ang photo into AI photo. Kapag na-generate na ang photo, i-scroll down. Para ma-download nating AI photo, pindutin ang download icon. Kapag na-download na AI photo, punta po tayo sa Google Play Store. Pindutin ang Google Play Store. Dito sa baba, pindutin ang search icon. I-type ang PixVerse. Pindutin ang PixVerse AI Video Generator. Pindutin ang Install. At maghintay po tayo ng ilang minuto para ma-download ito sa phone natin. Kapag na-download na, pindutin ang Open. Dito sa PixVerse, i-login lang natin ang Google account. Pindutin ang Login with Google. Pindutin ang Google account. Dito sa Tell us about yourself, i-type ang nickname, date of birth, gender. Kapag tapos ka na sa pag-fill up, pindutin ang Let's Start. Kapag may nag-pop up, pindutin ang Allow. Kapag may nag-pop up ulit na agent is now live, pindutin ang Try Now. Kapag may nag-pop ulit, pindutin ang Claim and Go Create para makatanggap po tayo ng 60 credit points. Dito sa taas, dito natin makikita ang credit points para makagawa po tayo ng AI video. Para makagawa po tayo ng AI video, pindutin ang plus icon. Pindutin ang Upload your image. Kapag may nag-pop up, pindutin ang Allow limited access. Dito sa photo, piliin mo yung AI photo na ginawa mo sa Google Gemini. Pindutin ang Done. Pindutin ulit ang AI photo. Dito sa Imagine something about the image, dito natin isulat ang prompt. Dito may prompt akong hinahanda, pwede nyo po itong gayahin or pwede kayong gumawa nyong sariling prompt na gusto mo. Ilalagay ko din ito sa comment section para makopy nyo ang prompt na ginagawa ko. Copy the prompt. Kapag nakopy na ang prompt, balik po tayo sa PixVerse app. I-paste ang prompt. Kapag na-paste na ang prompt, pindutin ang Create. Take note, kapag gagawa po tayo or mag-create po tayo ng AI video, ay mababawasan ang ating credit points na 20 credits. Kapag may nag-pop up na your video is generating, ay maghihintay lang po tayo ng ilang minuto para ma-generate ang ating photo into AI video. Kapag may nag-pop up na your video is ready, dito sa baba, pindutin ang Mine. Dito natin makikita ang ating ginawang AI video. Para ma-download natin ang ating ginawang AI video, pindutin itong video na ating ginawa. As you can see, medyo blurred or malabo ang video. Para malinaw at klarong-klaro ang video, pindutin ang HD. Remember, kapag i-convert natin into HD video, ang ating AI video ay mababawasan ng 30 points ang ating credit points. Pindutin ang upscale. At maghintay po tayo ng ilang minuto para ma-generate ang ating AI video into HD video. Habang naghihintay tayo na ma-generate ang AI video natin into HD video,
Kapag naubos mo ang credits point ay hindi ka na pwedeng makagawa pa ng AI video. Para makaroon ka ulit ng credit points, pindutin ang gift box. Dito sa gift box, dito tayo magkakaroon ng free credit points na pwede nating gamitin sa pag-generate ng AI video. Dito sa Refer and Earn, mag-invite ka lang ng mga kaibigan gamit ang referral code para makakuha ka ng free credit points. Dito naman sa Daily Rewards, mag-login ka lang araw-araw para makakuha ka ng free credit points na pwede natin gamitin sa pag-generate ng AI video. Mag-publish or mag-generate ka lang ng AI video araw-araw para makakuha ng 10 credit points. Mag-share ka lang ng video mo araw-araw sa PixVerse para meron kang makakuhang free credit points. At manood ka lang ng 2 short ads araw-araw para meron kang libreng credit points na pwede natin gamitin sa pag-generate ng AI video dito sa PixVerse. Kapag tapos na, pindutin ang video. Para ma-download natin ang AI video, pindutin ang download icon. Pindutin ang MP4. At maghintay po tayo na ma-download ang AI video. Kapag may nag-pop-up na publish your content, pindutin ang cancel. Para malagyan po natin ng background music ay gagamit po tayo ng editing apps tulad ng CapCut. Buksan ang CapCut, pindutin ang new project. Piliin mo yung AI video na ginawa mo sa PixVerse. Pindutin ang add. Pindutin ang audio. Pindutin ang files icon. Pindutin ang device. Dito piliin mo lang yung audio na gusto mong i-background music sa AI video mo. Pindutin ang plus icon. Pindutin ang export. Pindutin ang save device. At ito na ang resulta ng AI video natin. Nasubukan nyo na ba? Mayan ang tsa-tsa, ika'y natutuwa tulad ni Anita. Kung gusto mo pa ng video tutorial, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa mga susunod na content. Thank you for watching.